Yung nanay ko pa, wala na po. Naglayas na po siya, di na po namin mahanap. Ay, bakit? Ba't siya naglaya? Saan nagpunta? Sa palagay mo, saan nagpunta nanay mo? Hindi ko po alam. Hinahanap nga po namin Anong pangalan mo? Rafael po, mahal. Rafael. Lumapit sa akin tong batang ito. Binati niya si Daddy Frankie. Nagti-thank you siya na nakarating ako dito sa kanilang school, sa kanilang paaralan. Nagulat lang ako mga kababayan. Tinanong ko kung anong grade niya. Anong grade ka ulit? Kinder po. Wow. Bakit kinder ka pa lang? Bago lang po kasi ako makapag-aral. Dati hindi ka nag-aaral. Asan ang nanay tatay mo? Nandun po, sa bahay, naglalaba po. Bakit late ka nag-aral? Bakit late? Ba't ngayon lang? Kasi supposed to be ilang taon ka na? Ilan? 10 po. 10. Ilan dapat ang grade ng 10? No? Grade 4 o grade 3, di ba? Pero okay lang yan, ha? Basta ipagpatuloy mo lang pag-aaral mo, ha? Pangarap ko nga pinapagtapos Pangarap mo makapagtapos. Anong pangalan mo ulit, be? Rafael po. Rafael Mahalin. Mahalin. Mag-aral ka mabuti, ha? Anong gusto mong sabihin kay Daddy Frankie? Anong hihilingin mo kay Daddy Frankie para mapasaya kita? Kaya po, Wala. pangarap ko lang po sa mga pagtapos ako, ilang po sa akin. Tapos maging police. Gusto mo maging pulis. Yan. Hindi hadlang yung edad. Ha? Basta mag-aral kang mabuti, ha? Wala kang hiling kay Daddy Frankie. Baka may gusto kang hilingin kay Daddy Frankie. Pambiling bag. May bag ka ba? Meron po, ito, pasira na nga po. Ay, sira na. May mga gamit ka na. Meron po. Ito. Nakapila ka ba kanina? Nabigyan ka ba? Hindi po. Bakit? Naiya po ako Ay, Baka po kasi magtawanan ako dahil kinder ako kaya ka nahiya. Huwag kang mahihiya, anak. Ha? Ilan kayo magkakapatid? Yung dalawa po, yung isa ko po, mamaya pa po yung alas 2 papasok. Ilang taon yun? 12 po. Anong grade na siya? Kinder din po. Agad ganun. Asaan siya? Sana Nasa bahay po. Kinder din. Ano ba pangalan ng nanay at tatay mo? Michael Javier po. Yung nanay mo? Nanay mo? Winnie Mahalin. Tignan mo, hindi kayo napag-aral ng nanay nyo. Anong trabaho ng tatay mo? Yung nanay ko pa, wala na po. Naglayas na po siya, di na po namin mahanap. Ay, bakit? Ba't siya naglaya? Saan nagpunta? Sa palagay mo, saan nagpunta nanay mo? Hindi ko po alam Hinahanap nga po namin Gusto mo ba makita nanay mo? Siguro kung nandyan ang nanay mo, nakapag-aral kang maaga, ano? Nalulungkot ka ba na wala ang nanay mo? Lagi ko nga po siya naiisip Lagi mo naisip nanay mo? Manawagan ka? Tawagan mo ang nanay mo, maririnig niya to para puntahan ka niya. Mga kababayan, mga kabarangay, nakakaawa yung mga batang ganito. Alam niyo sa totoo lang, no? Napakasarap po kasi matulog pagkasama yung mga magulang, di po ba? Pero dalawa sila mga kababayan, isang 10, tama? Tsaka 12, parehas kayong kinder. Pakahirap nun, no? Kung nandyan lang sana yung nanay nila, siguro hindi na delay yung pag-aaral na. Pero God bless you, ha? Mag-aral mabuti. Magandang araw mga kaagapay. Ayan, muli na naman tayo nagbabalik. So, yun mga kaagapay, napanood nga po natin ang short video po ni Rafael, ang 10 taon gulang na isa palang kinder. So, yun nga, nakakalungkot kasi sa edad po niya ay talagang, kumbaga, masasabi natin na late na po siya nakapasok ng sa pag-aaral or napasok ng paaralan. So, dito po natin talaga marirealize sa video na ito yung kahalagahan po ng isang ina. Kaya nga po siguro sinasabi na ilaw ng tahanan talaga yung nanay kasi sa nasa loob pa tayo ng tiyan ng nanay natin. 9 months, ayan, di ba? 9 months nasa loob tayo ng tiyan ng nanay natin. Pag nakalabas pa tayo, idagdag pa natin na tayo pa rin, nanay pa rin natin yung nag-aalaga sa atin hanggang matuto tayong maglakad, pumasok sa paaralan. Ayan, minsan hanggang umabot tayo ng high school, saka pa lang sila medyo
kumbaga masasabi natin na hindi na sila masyadong napapagod sa atin. Pero pag maliit pa tayo, grabe talaga yung sakripisyo po nila. Kaya minsan yung mga nanay na masasabi natin na kapag nanganak na, talagang masasabi nila na mabilis or nagmumukhang tumanda na kasi yun nga, napofocus po yung trabaho niya sa mga anak, lalo na kapag marami yung anak niya, diba? So, ganun po kahalaga ang presensya ng isang nanay sa isang pamilya. Tulad ng nangyari dyan po sa kay Rafael na talagang isa sa dahilan kaya hindi siya nakapag-aral ng maaga kasi nga wala po siya, iniwan po sila ng kanyang nanay. Kaya talagang mahirap po na pag pa lang, hindi ka, wala dyan yung nanay mo kasi mahihirapan ka talaga makapasok or makapag-aral kasi sila naman talaga yung gumagawa ng lahat-lahat. Yung mga father naman, although hindi naman lahat, may mga father din talaga na kumbaga nandyan yung suporta rin niya para mapag-aral yung anak. Pero majority po talaga na ang parte lang ng tatay sa isang anak minsan pagdating sa pag-aaral, ayun lang yung magpo-provide ng pera para pambili ng mga gamit. Pero majority po talaga ang gumagawa yung nanay natin. Sila yung magluluto, sila yung mamimili sa atin ng mga uniform. Lahat-lahat po sa nanay po nakasalalay. Kaya pag wala ka pong parents, talagang mahihirapan ka. Kasi ang gagawin mo lang, sabihin natin, paaralin ka ng tatay, pag kunwari wala kang nanay. Yung magiging yung magiging trabaho mo na, yung trabaho ng nanay mo, na ikaw na yung magluluto para sa baon nyo, ganyan, bago kayo kakain. Kasi yung tatay talaga, bihira lang yung tatay na siya yung gagawa ng gawain ng nanay, kumbaga para mapag-aral yung mga anak. So, yun yung nakakalungkot pag sa mga kabataan na walang nanay. So, yun, kapit lang kay Rafael, kung mapapanood man niya ito, ang may papayo ko lang din, laban lang, kaya mo yan. Nakikita ko na malayo yung mararating mo, basta hindi focus ka lang sa kung ano yung pangarap mo. Sabi mo nga, gusto mong maging pulis, kaya mo yan kasi kumbaga sa mo ngayon, sa kalagayan mo ay talagang, at nakikita ko rin at talagang porsigido ka mapag-aral kasi bihira lang din po yung bata na gusto mag-aral pag sa pagganyan pa yung edad niya na kahit late, yung iba na medyo kinukulang sa confident at wala ding kumbaga wala ding nagbibigay ng mga payo sa kanya, ay talagang mawawala ng gana mag-aral. Kaya laban lang, Rafael, kaya mo yan. Tsaka hindi tama nga yung sabi ni Daddy Frankie na hindi naman nagmamatter yung edad sa pag-aaral. Kasi kung magsisipag yan si Rafael, makakahabol din yan. Kasi pag nakagraduate po kayo ng high school, minsan yung iba nakakapag-stop. So pagdating sa college, wala nang edad dyan. As long as nag-aaral ka. Ako nga naano din ako, nalit din ako mag-college kasi after ng high school ko, na-stop ako ng almost 4 years bago ako nakapag-proceed ng college. Gawa nga ng wala ding pang tuition fee, walang wala din yung natin, buhay po namin dati. And hanggang ngayon din naman ganun pa rin yung natin. Pero as long as hindi tayo nawawala ng pag-asa, positive lang lagi, at least hindi naman tayo yung sabihin natin na nalugmok na. So importante pa rin at least na makapagtapos tayo, di ba? So ayun, napakalaking po yan, itong video na to.
napakalaking ano po yan, kumbaga sabihin natin na inspirasyon sa mga ibang kabataan na nawala na ng gana mag-aral or porket kaya medyo malaki na yung edad niya kontra sa sa estado ng kanyang pag-aaral or sa level ng kanyang grade or grado sa school. Hindi po yan magmamatter. Ayan, basta ang po natin talaga, goal natin matuto, wala po sa edad yan. Although grabe, isa po yan sa napaka mahirap na sitwasyon ng mga kabataan, kasi hindi po lahat may angking confident na at saka pag-iisip na ganyan. Kasi yung iba, maliban sa tinatamad mag-aral, maliban sa walang-wala din sila. So yung iba talagang nawawala ng gana, wala ng ganang pumasok. So yun, ang nagiging dahilan hanggang paglaki, hindi na nakapag-aral. So thank you sa video na to. Marami na namang mga bata na may inspire at magulang din. Ito din yung may papayo ko po sa mga nanay na sana panindigan po natin yung mga anak natin, ipaglaban po natin sila. Kasi isa po yan sa kayo po ang may pinakamalaking ambag sa inyong mga anak. Kayo po ang ilaw ng tahanan. Kapag nawala po yan, marami po yung mawawala po sa inyong mga anak. Maaaring maapektuhan lahat ng pangarap sa buhay ng inyong mga anak. Kaya ano lang din po sa mga nanay na mga babae, mga ate, kung hindi pa talaga kayo handa sa papasukin yung buhay or hindi pa kayo handang magpakasal, hindi pa kayo handang magkaanak, hindi nyo pa kayang panindigan yung buhay ng isang nanay, tungkulin ng isang nanay, huwag po muna kayo mag-asawa para hindi po mangyari yung mga katulad ng kalagayan ngayon ni Rafael. Di ba? So, yun po ang masasabi ko lang din po sa video nito. Maraming salamat po. Ayan, sana patuloy niyo pong suportahan ang Team Daddy Frankie. Ayan, i-share po natin ang kanyang mga video para po mag 1 million na ang kanyang Facebook page. And siyempre, supportan niyo rin po ang kanyang YouTube channel. At saka yung mga kasamahan po namin sa Team Daddy Frankie, nandyan po, naka-slide show lang po dyan sa screen. Paki-follow po ang aming mga social media account or Facebook page account po namin at saka ang aming mga YouTube. So maraming salamat po at big love shoutout din po sa walang sawang suporta sa Team Daddy Frankie. Big love shoutout po sa Team Rise Above. Ayan, nandyan po palagi sila sa aming likod na laging nakasuporta po sa lalong-lalo na sa mga sinusuportahan po ni Daddy Frankie or sa programa po ng Team Daddy Frankie. Salamat, maraming salamat po sa ating mga solid viewers sa Team Daddy Frankie. Maraming salamat po. God bless po. Sana po lahat tayo may matutunan or makuhang aral sa kwento ng batang ito na si Rafael at lalong-lalo na sa mga nanay. Ayan, kasi kayo po yung pinaka-ilaw ng tahanan, ika nga. So, maraming salamat po. God bless. Bye-bye.